What's up mga kahombre? Mas to healing nga pala. May laro tayo ngayon sa Esperanza. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Ayun, simulan na natin. Easy to win tayo. Ang gandang pasay dahil na naman. Sabi ba nakawala? Ang ganda, indang tablay. Nakuha rin 77. 77, tumira. Easy. Ang gandang pasay sa ilalim. 21-7 of score. Pinigay ako lana, pula. Easy to pro. Ako na number 1. Bringay. 5, binalik kayo. Exclamador. Sablay pa rin. Uy! Olarte. 20 seconds remaining. 15 to shoot. Wala na po number 5. Number 5, nagdadalawang isip. Follow mo. 12, number 12. Nawala yung bola sa kanya. Bigay 15. Umiikot. Sabalay. Nakuhami. Segnedo. Nabababa ng bola. Bigay. Olarte. Lang. Exclamador. 15 to shoot. Sa pool. 10 to shoot. Easy. 2 point. Sinasakay. Olarte. Tumira. 77. Base shot. Easy. 77 na over the ball sa kanya. Kumito. Pasok na. Grabe. 77. One double pull up. Basic na naman. Segnedo. Binigay ulit kay Pote. Binigay Yubal. 15 to shoot. Binigay Parosa. 3 points. 3 points. Limang somay daw. Limang pirasong somay daw. Yubal. 15 to shoot. 10 to shoot. Pasok. Ang gandang bago sa ilalim. Binigay Akulana po may kay umatake umikot. Ang gandang galaw. Binigay Jimenez. Tumira. 10 to shoot. Easy, 2 points. To shoot. Easy to 5 to shoot. Segnedo umatake. Pasok yan para kay Segnedo. Mas masarap paglan, wala ba't burning, basta